Yan po oh. Ba, wow. Nagsabaw-sabaw pala no. Mama. Hindi na kita katabo. Ah, bango. Hindi na kaya pandita ka niya. Ang Bata lang. sarap. Balong butang kamangyang. Oh. Ang sarap. Eh. Bango. Sipa, tayo. Ang dami pong ulam. Saan lang ko kapusak? Mangkokta mo. Ma, ate kang pera ka yan. Ayun na yun. Good morning. Yan, nandito po tayo ngayon sa bahay ni Mother Dear. Ba, anong ginagawa mo dyan na pusak? Huwag kang masyadong maglinis. Baka hindi na maaalikabukan yan. Oh, nilinis ko si Apong Asak, nagpupunas. Yan. Oh. Kumusta po? Oh, kumusta daw po? Po sa mga mandane. Sa mga mandanya. Puntahan natin si Chef. Mother Chef. Uy, ano po yun? Inuubo, si Apusak. Oh, makikikain po tayo. Yan. Gulay. Oh. Iyak ko ng baboy. Wow, wow, wow. Ang sarap naman ng mo. Sahog mo, ma. Oh, sahog pa lang. Ulam na. Ulam na, oh. Hey! Ano yan? Apusak! Sarili ka mo yata, hindi ka pa naligo, ha? Hindi ko ka muna. Kaya lang, kaya may buto-buto eh. Oo nga, may buto-buto. Oh. Oh, nagtinda si Deng ng ano, luto ko na lang ganyan. Bago Okay. kasing pintas ito eh. Ah, bago pitas. Ba't ang dami sahog? Oh, para masarap. Tanghalian mo yan. Pa, makikikain ako. Oh, Hmm. ibulog ko na yung kemo na ng mepo. Oh, sabi ni Mama, ilalagay na lang lahat na pangsahog. Yan. Ang saki ka, dilik yan, lalaan. Yan niya po. Hello po. Nagluto po tayo ng bagong pintas. Bagong pitas na sitaw. Sitaw at saka patola. Patola. Ayan. Ay. Una. Ipirito mo muna yung baboy. Ito muna yung baboy. Yun. Pinalambo ko ito, pinakulo ko. Hmm. Yung medyo may tabata dito. Okay. Masarap yan. Medyo may taba-taba, no? Yan po, oh. Nagluluto si Mother ng anong tawag sa luto mo, ma? Dito patola. Ginisa sa patola, no? Ano ang pantimpla mo? Patis? May patis ako doon. Oh. Lagyan ko na lang ng patis. Patis na lang para masarap. So, what's up? What's up? Nandito po tayo ngayon sa bahay ni Mother Dear. Yan, makikikain tayo. Ang ganda po ng panahon ngayon. Medyo makulimlim. Makulimlim ang panahon. Hindi po masyadong mainit. Saktong-sakto lang. Oh! Pantimpla mo, Kunin patis. mo yung patis doon. Saan? Pasok ka na lang dyan. Pasok po tayo sa kanyang mansyon. Saan yung kanyang patis? Ha, dito? Oh. Nakasampa dito. Alin dito? Palit lang, wala dyan. Walang patis dito. Walang patis dyan. Suka, toyo. Wala. O, asin na lang. Asin na lang. O, dito wala. Baka nandito. Ano yung nandito? Gin. Ba, nagsashot ka? Oh. Kala ko nagsashot na mag-isa. Oh. Ang gamot yan. Wala. Yan kaya butula kahit tayo natin. Wala. Yan. O, tignan muna na. Abang nilalagay mo yan, tignan ko yung manok ko. Patis ka? Walang patis ka? Gawin mo na? Baka nalikaw dyan. Hindi na kulang yung pang sahog mo, ha? Kukuha sana ako ng manok. Dadagdagan ko. Ang dami na to. Ha? Ang dami sahog ko.
Ang bango, oh. Wala na. Lagyan mo lang asin. Asin lang. Asin na yan. Ang bango? Ha? Ang bango. Nagluto yan. Ay, oh. Tingnan mo naman, oh. Close up natin. Oh. Ang dami sahog, oh. Saan ka pa? Saan ka pa? Nagluto yung rice pa. Yan yung gini mayarti ko. Ayan, ganda ng iwa niya. Side to side. Mayaman ang ito. Ito na yan. Nagluto na lang natin. Masin na lang. Bukla na yung nasitak, saka nakakumakanyang-kanyan. May chicken. Wala na. May ayang yan. Saka kumakabi mo kaya tupot, kumakang plastic. Mobilan mo rin pilagyan ko. Yeah. Ipos na natin. Diba? Ganyan na lang muna. Ayan. Oh. Ito po Mamaya natin luto siya. yan. Ayaan mo ilang minuto. Sandali lang. Sandali na. Ali, ulit yung... Mga isang oras. Isang oras. Ayan, gusto ko malambot. Hindi, isang oras dyan kumukulo. Oo. Aba, mantagal. Hindi pa ko doon sa kuryente pag kumukulong. Kung masala, maliwanag dito. Kaya Hindi, isang oras lulutuin niya, gulay lang. Hindi! Ikaw naman. Joke lang. Mga 20 minutes. 10 minutes, 15. Ano nang oras na? Anong oras na po sa? Alauna mag-ano ako, mag-therapy. Mamaya pa yung tayo dito sa sa mga manok natin. Yan. Yan, oh. Yan po yung mga chicken natin. Ito po si Bruno. Hi Bruno. Yan. Ito po yung mga dating sisiyo, no? Malaki-laki na sila. Yan, oh. Nakakalibot-libot na sila. Yan. Nakakatakbo-takbo na. Papunta po tayo dun sa ating mga breeder. Yan. Ito po yung mga breeder natin. Yan, oh. Naitlog na po. Kunin natin yung itlog niya. One hour later. Yan po, oh. Ba, wow. Nagsabaw-sabaw pa rin, oh. Hindi Mama. na kaya dito katabo. Bango. Hindi na kaya pandito ka niya. Bata lang. Mm. Balong butang kamangyang. Oh. Ang sarap. Eh. Bango. Mm. Takpan ta niya naman. Takpan mo. Dagdagan kaya hindi takbo. Kasi langi ay nila. Masarap. Ang dami pong ulam. Saan lang ko kapusak? Magkokta mo. Ma, ate kong pera ka yan. Ayun. Ate, natin kong pera. Okay ka na ba? Sige. Magkamitan to rin pera ma. Ilang magagamit. Joke. Eh kanya man, no? Tegluto kay bang manok imana, puntinola, tsaka ano? At dinuguan. Kaya kung balong ko, hindi na.
Ayan po ta. Yan po, makikikain po tayo sa ating pinakamabait, pinakamagandang inay. Yan Yan po ang kanyang minuto ngayon. Hindi na po tayo masyadong maselan. Meron po tayong paksiw. Hoy kami ng kangkong. Meron po tayong gulay. Ayan. Malagad mo, Pi. Mm. Yan So kain na po tayo. May bisita po tayo ngayon. Walang iba kundi si Apong Asak. Apasak, kunin mo yung kalahati dito. Ano lang ako. Magda-diet ako. Huwag ko nang mukhang takapinahin kayo. Kunin mo ito. Kunan mo yun. I'm on diet ako, siyempre. Pero bago ang lahat, siyempre, kailangan mo namang manos gamat. Hugas ng kamay, siyempre. Ayan. Yan po, kukuha po tayo ng ulam. Ito po yung kanin natin. Ay, kumano kayo. Hindi, doon ako. Kukuha lang ako ng ulam. Kaya tayo nakasak. Siya po asak dito. Okay na sa atin yan. Ito si Mother Dear, Sarap po ng luto niya. Pwesto na natin yung camera natin. Kuha pala tayo dito. Yan. Yan May pakok pa si Mother Dear Kain po. Katino naman na yung kain. Yung anong Yan ang Nabidyo nakakapuso. na ng marenga. Luwak at tino naman. Tayo na mag-vlog tingnan. Kaya dahil sila nakata. man natin na Hindi na kita mag-vlog. May vlog siya ni namin. paano pakyo? Bakit yun? Yung ulam natin ngayon Namot siya. lutong matanda, lutong matwa. Pang maganda. Mm. Pang bukid. Adobong baryo, paking baryo, abo baryo. Ako po magluluto bukas dito. Nang ito? Buto-buto. Lutong Koreano. Ewan ko kung alam ko pang iluto. At tinatambang mo sa buwan, tinatila tayo. Alam ko, sinaligan mo kang buntik na eh. Hindi malengki kami tiket ang... At pinakasentro na, siguro na. Ano naman? Ang torlol bala rin paksiwan niya naman. Pagsisya ako, marami. Lungol ba? Ilang araw yun. Galunggong tsaka bangus. Nakanya mo. Ano na tong bangus niya? Kumbaga sa naburo na time na yung luto ay lasa. Kumbaga na marinate. Masasabi mo? Marami yung adobo kasi pagtulog ka manyaman. Kinabukasan. Ang konti ka. Eh? Ang katumagtid ka. Hindi, may binibila ng pintad pala. Bukas sa ako. Pintad muna sa Santa Lucia. Ang sarap. Buto-buto na may... Hindi sa dinuguan. Dinuguan siya pero buto-buto. Sarap. Sa Santa Lucia. Ay, masarap. Ako ni Santa Lucia. Doon sa... Yan po. Dang ka sa tip ko. Ganyan. Ganyan pa. Ganyan siya, di ba? Yung tanong. Ito, kandari at sumakin nga nila dito ko rin. Hindi ako. Ang pisalwa. Ali, pisalwa na nasa kang baby. Dala tayo. Kanina po direct yung San Miguel. Dumalang ka San Miguel. Pwede kang dumalang tip ko. Pagbayadalan yun eh. Mabalik na to. Siya na lang utusan natin. Makakot siya. Maglakad na lang. Pagdating dito, hapon na. Hapunan na. Ba? Pagyo ko na yaman, natin hanggang miratang. Yan ako mo sa panak. Mahirap maligaw eh. Baka yung pinabibili ko, hindi niya mabili.
Diyan makita talaga. Bani na nilaya sa Sa kadadaan, dito, doon. Dito, malapit. Ano man naman, yung sawa ko, maglakad niya niya. Doon na nga, sabi na. Hindi, minsan biruin natin. Yayasak nga. Maglakad ka tapos. Hindi, joke lang to na. Joke lang. Maglakad ka tapos bihisan ka namin ng ng butas-butas. Lagyan natin yung puting damit mo. Tawag braso. Lagyan natin ng uling. Kaya. Tapos magdala ka ng sako, yung parang may namumulot. Dahan-dahan kang ganyan doon. Huwag mo pasanin si Apo Ramon. Naman, hindi mo siya kilala. Anong nangyari sa asawa ko, sasabihin siguro. Yung sawa ko, may nakamanak na. May pakanya niya, siguro niya. Hala. Nawalan na ng bayad, sabi niya. Nawalan na ng sa sarili niya. Ano minsan po, may kapiti tayo yung sobrang. At kaya isip nila din na kayo, kaya tumora. Nino. Itang asawa ng Jerwin. Kahit ang sawa ay tapalit yan. Dati kailan, Ano pa akong tangme, mayari ka ba na? ali, atin niya ang lasada. Tao po. Basta tao po na yan eh. Ano kasi lagi mo nga. Ha? May blanco ka niya. Oo. Kalwa po kay balo lagi. Bakit Kaya na? designer na ako, hata ako. Ay, naman sana. Kapalitan niya. Wala na kahit eh. Mhm. Balo. Kuning po, Balo na yan, may akan mo. kalwa. Letter G, letter J, kuning pang J, magkana, yun lang. Ali, inborn mo natin mapakaliwan napos ko na kay. Mati ka luluto, lakwan mo yan. Lagi, katwita niya po. Luto kong balatong. Lakwan na. Kasi, ay. Kaya, pinigan. Ay, di ako nakain mga kalit, pero hindi talaga kain eh. Matindi yan. Ay, darap sa'yo, sa'yo Marian, mapitang Sabi pisang. niya niya ang pauwa, no? Parang sinyala kang pa, mapakaliwan ka. Yan lalong po. Ikaw na malati ka. Ninitahan Laro ako. ang ano. Napak na. Ba, hindi ka kumuha ng ulam. May ulam. Opo. Sarap. Nakasinawin. Sarap ng ulam niya. Manyama yung gula. Ayan talaga po din, no? Lahat yung patuloy, no? Bala mo yung ngikingan niya, nalaman ka na napo. Ganun po ngayon po, abang ito. Bakit yan? Nalaman ka na yun. Alin yun, may balong ka na yun. Ayun niya. Lagi. May duya pa kayo. Ganun ko, isang ko. Hmm? Oy, po, may sila yan mo. Okay na ako nun. Wala akong kakantahan. 2 oras ako hindi kumakain. Hindi ako kumain ng apunan. Pang-almusal tanghali. Kumain ako, apunan na nun, alas 5 na. Ito kasi gata kung nangyari siya. Ang problema, walang alwalo. Hindi ako na Ang usapan ko. Maya. Tubig na lang, pwede na. Ay, dala mo ka naman katahan, dyan galo mo. Nino, Dito. ba, hindi ka pa masaya. Kumain na tayo dun. Balo-balo. Ah. Dami kayo bukas sasak. Padala kayo rin yung ano. Kami ang Paano? Magluluto? O sige, hindi na muna ako magluto. Ang sarap pa naman lulutuin ko, 2 klase. Bahala kayo. Kayo na lang pinapakain. Ayos kayo. Ali na ka pa. Po, at yun natin sa lang tigtag. Bibili ako sana at kita bukas. Magluluto kong koreano, 2 klaseng ulam natin. Ewan. Ayaw pong ilibre ni mother. Ililibre ko ng ulam bukas, ayaw niya. Ko naman niya. Ha? Saan kayo kakain doon? Anong kakain kayo ninyo? Masarap yung masarap yung sisig nila. 2 order at tinira natin. Mahigit 1,000. Ang problema, hindi niya ginamit ang senior niya. May alam, discount. Yan ang Buyak na. hindi naman sinabi ni Tomboy. Senior na pala siya. Ate, dapat po, may pabula ni senyor mo. Hindi ko alam si Mother, senior na pala si Mother. Kailangan po sa dinner. Ito makakatulong magsalita kay Jai. Wala po. Ano pa yan?
Oh. Kanya man yung kasal namin kumain ni Madam kahapon. Yung baby back ribs, timano na, dali niya. Pareho lang kami kinain. Wala kami siya. Ngayon nasya, gisan na. Hmm. Nakakadukang nasya ako ba? Dua. Isang tansi. Ay, isang atong ginibabi. Kami ang karin. Tayak bengan. Ikaw nga ngaling mo bika. Anam na ilan din yung Miguel. Bika sa ka. Hindi pa rin kami. Kaya nga na itong kitang kay. Kitang baby back Kaya ribs. na yan ma yan. Ah. Bali apat na natin. Ayun, natin. Wapat pa lang natin si Don. Ang katawan. Meron na si Yapon. Netong yung wato kay, di sa nanay. Nuwatso na po ni. May bawi ah. Kaya ko Mali kayo. yan. Kanya akong tayo. Wow. Malumong kayan, malis yan. Ay, kapsina. Karakal tama na po, ne? Ne, Big Mamas. Kaya ba Big Mamas? Nabing, may palaban na kayo na naman. Napon, tungkol daw may palaban, Oh. may native. Wa? Labi niya, Wa, pa. native. Dapat pwede May kaila, na. nanalagay ka. Ayak, kakanan ka. Tinola pong dinuguan. Kaya pag siya may alaga ka, gusto mo kong magluto, may lulutuin ako. Nagluto yung along tinola. Halong manok. May kaila, may sanjila, nabi niya. Tayong bisita. Wala siya po. Sabi ko. Pinabis ko, pinakarakalabang. Kanya akong lang timing na. Oh, hindi ka nakakma. Akma. Kala ko lang kung magpapalag yung Dapat tapos. Raman yung lagi apon o te. Pa! Nanakot lang. Kaya matatawas. Gabi sa kilap-kilap yan. Awa, tilog yung kilog mago, bro. Anong tura lang. Ano yung makalay, maklaya? Ala po, nilulog na ako. Kasi kaya tamakulan na. Katabi. Awa. Dami din lang. Pag naman natabang tayo po. Pero kung sipsipin Bangus! na. Ay, kung nandito ang taba ng Tapos bangus. ah.